Isang romance novelist si Rona. Gising siya kung gabi dahil sa mga deadline na kailangan niyang tapusin. Nitong mga huling araw, naging madalas na naririnig ni Rona ang palahaw ng isang batang lalaki. Nakatira ito sa malapit sa bahay niya. 9 na taong gulang si Beto, pero maliit at payat kumpara sa edad nito. Sa mga oras na iyon, alam ni Rona na minamaltrato na naman ng ina ang batang lalaki. Alam na ni Rona ang kwento ni Beto at ang dahilan ng pagmamaltrato ng ina nito. Sinasabing ito ang malas sa buhay ng inang si Ella. Iyon ang dahilan kung bakit laging lasing at nagwawala ang babae. Mula nang ipinanganak ang batang lalaki, nagkalintik-lintik na raw ang buhay ni Ella. Iniwan ng asawa, nawalan ng trabaho. Namatay ang inang tanging kumakalinga sa kanila. Malas daw talaga ang batang si Beto, kaya ang pakiwari ni Rona, ipinanganak lang ni Ella si Beto para bagsakan ng mga susi at frustrations at para saktan ng paulit-ulit. Naawa si Rona sa bata. Ilang beses na rin niyang pinagtangkaang nakialam o isuplong sa bantay bata ang nangyayari kay Beto, pero parang may kung anong pumipigil sa kanya. Huwag daw siyang makialam, sabi ng konsensya niya. Kung tama nga raw na konsensya ang nagdidiktang iyon, huwag daw siyang manghimasok sa buhay ng mga buhay kung gusto niyang huwag madamay at magkaroon ng katahimikan. Kailangan niya ng katahimikan dahil writer siya. Marami siyang deadline. Ang tanging pinagkukunan ng ikabubuhay ng mag-ina ay ang pag-iigib ng tubig ni Beto. Para rasyonan ang mga kapitbahay, kundangan naman daw kasi ay naturingan na may linya ng tubig ang barangay nila. Pero mahina pa sa ihi ng aso ang tulo dahil daw sa mga sira-sira at paradong mga tubo. Kaya't nauso sa lugar nila ang pagpapaigib ng tubig sa mga bata at ang kinikita ni Beto sa maghapon ang pambili nila na mag-ina ng pagkain pati ng alak o bilog kung tawagin ni Ella. At sa tuwing malalasing naman, bugbog sarado si Beto. Bilang tulong ni Rona, nagpapaigib siya kay Beto na binabayaran niya ng doble ang batang lalaki. Napansin ni Rona na ilang araw nang hindi nagrarasyon ng tubig si Beto. Narinig niya ang usap-usapan na noong isang araw daw ay dinala ni Ella sa hospital ang anak. Napasama raw ang tama ng bata sa sobrang pambubugbog ng babae. Nilagnat daw ng mataas ang bata, pero iniuwi rin kinagabihan. Sa tindahan, madalas naririnig ang usap-usapan tungkol sa mag-ina. Pambihira naman. Yang si Ella, nasa hospital na nga ang anak. Iniuwi naman agad. Hindi naman niya kayang alagaan ang bata. Sana hinayaan na lamang niya ang nurse at ang doktor ang mag-alaga kay Beto. Pakli ng isang matandang babae na bumibili ng suka.
Ikinukulong naman ho niya ngayon ang anak niya. Paano kakain yung bata wala naman siyang pinagkukunan ng pera. Pakli naman ng isang babae. Dapat talaga ay mai-report sa bantay bata. Sabi naman ng isang lalaking sumabad sa usapan. Hala, gawin nyo. At nang kayo naman ang madamay sa magulong buhay niyang si Ella, panakot na may-ari ng tindahan. Nakita kasi nila kung paanong magwala at nag-eskandalo si Ella sa harap ng bahay ng isa nilang kapitbahay na nagtangkang tumulong kay Beto. Bukod pa sa pinagmumura ay pinagbabato pa ni Ella ang bahay at hindi minsan lang iyon nangyari. Tuwing malalasing ito ay ginagawa iyon. Kailan lang ito tumigil sa pag-eeskandalo, kaya ngayon ay lalong nagkakaturuan ang mga magkakapitbahay kung sino ang tutulong kay Beto. Itong si Rona sana. Kasi nag-iisa naman sa buhay. Dapat tulungan mo si Beto. Mabait naman si Beto. Bakit hindi mo na lang ampunin? Baling kay Rona na may-ari ng tindahan. Ngumiti lang si Rona. Bumili lang kasi siya ng patis para sa sinigang na niluluto niyang hapunan. Wala siyang planong guluhin ang buhay niya. Nagkakaturoan ang mga magkakapitbahay kapag dumako na ang usapan sa kung sino ang kayang humarap at kumalaban kay Ella. Siya, kaya sana niya sa isip-isip ni Rona. Pero hindi dahil sa natatakot siya, kundi dahil ayaw niya masangkot at magulo ang buhay niya. Mas tamang manahimik na lang siya. Pero hindi totoong matatahimik si Rona. Dahil gabi-gabi niyang naririnig ang palahaw ni Beto. Gabi-gabi, nasa hospital ng araw ang bata. Pero sa pakiwari niya'y gabi-gabi pa rin sinasaktan, hinahataw at minamaltrato ni Ella. Gabi-gabi yun. Hindi tuloy siya makapag-concentrate sa kanyang sinusulat. Love story pa naman. Nawawalan tuloy ng kilig ang kwento niya. Pakiramdam niya ay horror story dapat ang isulat niya. Dahil nakaka-inspire na isulat ang horror story dahil sa nakapanghihilakbot na palahaw ni Beto. Hindi mapakali si Rona. Halos madaling araw na kasi nang matapos ang palahaw si Beto. Hindi pa rin siya nakatatapos maski isang kabanata. Napuyat siya pero walang pinangyarihan ang puyat niya. Deadline na niya sa linggong iyon at nape-pressure na siya. Hapon nang naulit na lumabas si Rona para magpunta ng tindahan at bumili ng toyo. Magluluto naman siya ng adobong manok para sa kanyang hapunan. Walang tao sa tindahan kaya nagtaka siya. Pero maraming tao sa harapan ng bahay nila Beto na 4 na bahay ang pagitan mula roon. Otomatiko ang pagtatakip ni Rona ng kanyang ilong, ang baho-baho ng amoy na nanggagaling sa nabuksang bahay ni na Ella. Ilang araw nang nagkukulong ang mag-iina. Hindi naman namin napansin at talagang topakin si Ella, sabi ng isang matandang babae. Ilang araw na hong patay ang batang lalaki, kaya nangangamoy na. Paliwanag ng pulis.
At si Ella, sabi ng investigador, ay kamamatay lamang ng madaling araw dahil sa pagbibigti. Tigagal si Rona, hindi makapaniwala sa mga naririnig. Halos buong magdamag pumapalahaw si Beto. Halos gabi-gabing pumapalahaw ito. Jack niya iyon. Sigurado siya doon. Hindi siya maaaring magkamali dahil gising siya buong magdamag. Paanong mangyayaring ilang araw na itong nabubulok? Pero totoong madaling araw lang nang tumigil ng palahaw si Beto. Ang hindi niya alam ay kung sino at ano ang nauna. Ang paghinto ni Beto sa pagpalahaw o ang pagbibigti ni Ella. Madaling araw na din na magpasya si Ella na wakasan ang buhay. Litong-lito ang isip ni Rona. Gulong-gulo. Gaano man niya isipin ang lahat. Gaano man niya tagni-tagniin ang mga pangyayari. Alam niyang hindi niya kayang buuin sa kanyang isipan ang mga palaisipan tungkol sa mag-inang Beto at Ella. At batid niya ang kanyang naging pananahimik, ang hindi magbibigay ng katahimikan sa kanya habang